Hello mga kagwapa! So it's my day off guys. Prepare tag lubricant sa akong hair no. O yan lang siya guys. Anyhow, inani ko mag-prepare after ko mag-shower. So ayan, nilalagyan ko yung hair ko ng oil. And then ayan. And this is how I style my hair. Ayan, pagitna ko yan guys para ang looks niyan is Morocco headband. Ayan o diba, hapay kayo. O diba, ayan, nakatali sa likod. Ano na siya guys, style. O, ayan o, diba, ang ganda. Wow! O, ayan, ready na ko para sa akong makeup tutorial. Charot! Ayan guys, I ordered this in TikTok. Ay, Sesaya. Ayan, liquid foundation na siya. And since morena ko, oh my god. Muna akong gamasong puti, ani guys. Pero ang ganda ng blend niya. So, I'm just using my hand. Ayan. Mauni siya ipaspasanay guys. Ayan, oo. Okay man siya. But I think I have to put this as well on my neck. Ayan. Asin siya dago na yung blend. Actually, ayan, cover ko dangin mong mga spot na ana guys. Ayan, dinalian dago ni siya, no. Ano, diba, dili pantay. Pero sunod is kani mga use na nako na siya na eyeliner. I forgot what's the name. Ayan, sa HBC na ako na siya gipalit. So, inanadago ko magkiray, guys. Pero mura siya hiwi, no? Pero anyway, it's okay. Ayan. Ayan, nakita niyo naman, hiwi jud siya. So, sometimes it happen. Lul, ayan. Giklaro guna ko siya na okay. And then next is niya siya, guys. 2 into it. Ang brand niya sa Robinson ako na siya kapalit. And next. So, next is, gi-order na ako siya sa TikTok as well. Ang Mini Millie liquid eyeliner. Ayan, so inanad ako eyeliner, ayan, o diba, o usay sa lapat na siya, pero kerera, o diba, di Chinese nag-looks. Next is mascara, this is Maybelline brand, ayan, sa Robinson, gyapon ako na siya gipalit, so nice na siya, so ayan, inanad ako gyapon guys, duha akong mascara guys, that's siya Will, I don't know how to pronounce it, but that's it, so duha nang ako ang ginabutang sa akong eyelashes, ayan. So, ana ragod ka simply, no? Ana lang, oh. Next is, kani, gi-order po na ako siya sa TikTok. Bago ni na lipstick. Pang morena ko na siya, guys. The O2O. Ayan. Sakto ba? So, try na to, ha? Oh. Oh, diba? Brown. But I like it. I like the color. Ayan. May pagka-matte siya sa imuhang lips. Oh, charot. Diva. So, muna akong ganahan guys. So, giklaro ko na ako siya sa akong mirror. So, ayan. Gipawisan ako. Kasi mainit nga naman. It's summer. But I really like the color. Ayan. Bagay talaga siya sa mga morena. So far. While lang ang akong liquid foundation nagigamit. But I think it looks good. Ayan. O, mwah. O, diba? O, next is. Kani siya guys. Eyeliner po ni siya. But it's not a liquid. Ayan. So, humana. O. Kasi na bago guys, wala, fresh ra bagong ligo o charot. So ayan, mauna na siya. Oh, di ba ang kinis? So, feeling young and fresh, charot. Ayan, magsawa muna kayo sa ako ang face. Ayan, kapag-cute ko and slow motion. Pa-side view be. Ay, mwah. Gisingot gugo guys, wala may aircon, pero ang kinis niya. Ayan o, diba? Ang ganda mo, Jane. So, ayan ay free clip ang O2O na lipstick. Ayan. Actually, my hair don't need it, but I have to put this. It looks cute. It's pink. Ayan. O, diba? Ang ganda. Oh. So, that's it, guys. Thanks for watching. We'll see you. Mwah.